Dato. Nakuha naman na diba? Mahal ko na lang mo. Dua plato. Dua plato magkalang. Pagtutok-tutok kami. Kita ba dah? Anong kaya ka? Ano yan? Kamagalo rin? Ha? 20? Ganda na lang naman eh. Okay na ito na. Ako naman kailangan ito. Ganda na kangapulo na. Tapos sa mangan. Ilang mangan. Dah. Dah makan ini. Dah. Ini yang mana? No. Baik. Budi mana? Baru ya, aku ini ke bawah kanan mana mana? Oh. Ini dapat ke? Ini dapat. Iya, mana mana? Namanya? Namanya? Ito. Kaya ka naliyam. Tangkat ka dyan. Kaya ka. Saka mo na kami tangkay. Sipipit naman. Yang magpitik ini. Yang belakang. Okay ya. Kaya ka baka? Kaya ka? Kailangan ulukan mo. Ada yang nakadyan mo. Ambil ulukan mo. Kaya. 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 Nggak apa kaya apa? Walo kayong biyatin kanya. Hindi bulaklak. Wala na ka mama. Yung mama medyo niya. Nagsawa nga ng iba? Nagsawa ng iba. Tagal pa. Ikaw yung bunso. Wala kayong magkakapatid. Yan na yung pinakapangalan niyo. Yung pinakapangalan niyo. Coba. Dari patay mo rito. Kaya. Dapat. Nakain ng gulay? Hindi mo gulay. Naman yan. Kamu kan? Ilan taon ka na? 8?
bagay kabarkada kami. Ay, Sabi tayong bulaklak. Yung pangalan mo? Ha? Pongpong taga EPSA. Sabi tayong bulaklak. Ne. Ne. Tumayo ka, pakita ka sa camera. Tumayo ka. Tumayo, tayo. Tumayo ka. Tumayo ka. Yan. Kilala niyo si Pongpong. So, si Pongpong, oh, nandito kasama namin. Makain ng Korean, ano, Pongpong, oh. Tapon mo na yan, tukain sa'yo. Tapon mo yan, Pong. Tukain mo yan. Oh. Tukain mo na, buka mo na dyan. Hindi kayo tagayap siya kung hindi nyo kilala si Pongpong. Sabi siya ta. Hindi mo yan, Pong. Tama siya. Lagay mo dyan. Ayaw mo ng tubig? Inom pa tayo ng tubig. Ito mo na. Ayaw mo na. O sige. Amo na magkapampangan na, amo na magtagalog. Lulawan mo ko na. Pampangan ka na. Pampangan nyo. Ewan matpagod din eh. Wala na yan, 7 minutes. Lakot na yan. Okay na yan. Na? Ano ka? Papunta may bag. Oh, siya na. Tapos na kami. So, tigay pa lang kasi bigyan ng pa-shout out to. So, guys, mag-shout out. Bab, shout out kay Hali, Abu Hali. No, yan. Diretso yan. Baba muna. I-upload ko niya kayo yan. Bab na yung sinag... Bapa kong Elmer. Yeah, o diba? Kitang tanga kay GC ni Bab. Okay, yun. Ano kami sa mag-shout out? Luga, pata ko ready. Shout out kang Hali. Shout out ka mga kong jowa. Des garol kay tamba. Okay. Loko, yata ko pa rin. Oh, sige. Sige. Duro tagay pa ini.